Gangkan. Yan yung, ayun yung ano niya, parang cereal niya, yung ano, mama. Nyam. Yan, papakita ko sa inyo kung paano siya. Gangkan! Chamba! Chamba! Ano? Tingnan niya. Tingnan niya yung kinakain niya yung mga dahon. Tsaka buto ng buwa. Yan o. Papakita ko sa inyo kung ano siya. Gangkan! Okay lang. Gangkan! Naglilinis siya dito sa hacienda ko. Siya si Fernandison. Ano? Gangkan! Okay. Nagtatago si Fernandison. Ayaw niyang magpakita. Dito na lang tayo mag-vlog sa baba. At ito naman yung tanim kong ano, saging. Pasok mo na. Bidbidyo ka ga. Tigarod na eh. Kagawin doon! Turbonak! Okay. Madina kidi kayatan. Yan, pinapalinis ko sa kanya lahat yan. Kasi ano, sisilduhan ko siya ng ano, 50 isang araw. Inatag magabang bambantayan ka. Kakwa kagarod. Dapat yun eh, naglilisampay. Nadakad ka dumi to, ikakatugtong mo. Yan! Nabibidyo ka. Yun yung bahay ng boss namin. At ito yung ano, nag-ano ng buwa. Akin na. Akin. Video ka karon. Akin. I-vlog ko ni Landingan na kayat. Abang ngal tibwa. Yan, yung nililinisan niya medyo marami pa. Ari ko. Ari, kinil nagsakit. Gangkan! Ang video pa garot. You know, medyo mahihain si Fernandison. Ayaw magpakita sa camera. Habang naglilinis siya dito, nag-ano siya, nagngangal-ngal siya ng mama. Yan o. Akin. Ito yung nag-video na akin. Madi na magkaya. Video ka nga rod. Maburburi nga gardi babae nga to. Gusto nga mayak to nga i-vlog ka tano. Kwa, hindi. Na? Ha? I-vlog ka nga rod. Tabi nagmet ni. Ito yung kinakain niya na dahon.
Ang ganda dito sa nililinisan niya. Ah, Gawin. akin. Akin hanat to. Agblablag tangarod. Akin. Kan. Vlog tangarod. Sapay nagmati. Gangal-ngala mong kat. Adyo suno na eh. Dilinis. Ngati si Danta anday. Ha? Na si Danta. Litson. Kana kapag gatang ko. Na. Okay, di na nagdakkel masahod mo 3 days mo. 3 days mo.